po guys, magme-makeup tutorial po tayo sa ating 2021 Fresh Rainy Day. So now, let's get started. Woo! Woo! So now guys, this is started our makeup tutorial. So, ayun. So, una-una muna guys, foundation. Ayan, so, oh, sige, and now, ito ka lang yung brush ko. Ito yung brush ko, guys. Ayan. Brush ko. Teka lang, lilipat man ako ng place, guys, kasi sobrang So, yan, guys. So, lumipat ako ng ibang place kasi hindi maganda yung view at saka yung yung teka lang sa kasi so ayan po guys, kailangan natin ng foundation. So ayan, naglagay na nga ako ng foundation. Kailangan pa nga natin wag. Ako lang. Hindi pa mabalik ko gulo ko eh. Ako lang. Ako na lagi pa misa. Okay, so guys, ayan, pumuti na yung balat ko. At sa susunod naman is ang ating contour. Ay, contour. Ano ba yan? Concealer pala. Concealer. Nasaan yun? Concealer ko. Oh my god, wow, joke lang. Char lang. Ito yung concealer ko. So, kailangan natin i-put sa cheeks. And then, long. Dito. Natatakot ako. Sige guys. Kukuha muna ako ng tubig para mamaya, yan. Kita niyo yan. So, kukuha muna ako ng tubig. So, yan guys. Umipat na naman ako kasi natatakot ako guys. Matatakot din kasi ako. Ayan, tignan niyo yung concealer. Blend na po natin. Wala na. And next naman guys is ang ating palette. Eyeshadow palette ko guys. So yan po guys, sa ating rainy season po guys is magna-natural lang po ito guys. And so ito yung color ko. Ito. Yan, ito. Yan, brown. So yan. Lagyan din natin na pa dark brown. Yan. Ito guys. Yan. At lagyan din natin pa puti. Yan. Ito. Yan. Then, iulit lang natin. And then,
picture lang yan. Hindi kasi makita. And next is brush. Blush. Blush, blush. Yan, blush. Medyo huwag niyong ipink. Next, kailangan natin ng highlighter. Highlighter. Ayan. Ayan, medyo pa dito. Ayan. Next is ang ating eyebrow and eyeliner pencil. Ayan. And next na guys is wala na. Yun na yung makeup tutorial ko from spring day. Wala kasi akong lipstick. So yan. Yan guys. Natural makeup. And tignan yun ng malapitan. Yan. So, ayan lang po yung makeup tutorial po guys. So, subscribe, like, and comment down below if your request video po guys. So now, bye-bye! So, don't forget to follow my accounts. So, para malapitan kasi, accounts na lang. FB, Shen Coreba, Instagram, It's Shen Coreba, TikTok, Coreba Shen. Ang aking YouTube channel naman po is Shen C Vlogs for my updateds para para wala kayong YouTube channel, ayan, wala kayong YouTube na delete nyo, pwede kayong mag FB. Nandun po ako, my vlogs, my house tours, and anything po. For my PT2, doon po ako nagpo-post noon, and then ngayon po, sa YT na din po ako nagpo-post. So, ayan, paki-subscribe, like, and comment down below, at saka, yung ano ko naman po, yung like ko po is Shen Coreba. For my new accounts po is paki-follow naman po and subscribe. My new account, new FB, Shen B Coreba. My new Insta is SB Reba, and my new TT is Shins. Shins is ano yan? S Shin, my Z I-E-S. Tapos, yung Twitter ko naman, yung new Twitter ko ay Twitter ko. Wala ko kasi ako Twitter. New Twitter na lang. New Twitter ko, guys. Shanzi. And then, yung like ko naman, likey, is Coreba Shans. Yan po. So, pag-subscribe na lang po. At saka yung YT ko pala nakalimutan ko. Ay, it's Shen C Vlogs din po. It's Shen C Vlogs po. So, pag-subscribe, like, and comment. Bye guys. Love you.